Good morning everyone! Welcome back to another vlog. Finishing ako ni lola ko guys. Kakain na raw. Nagkatay sila ng kambing. Ganun. Gising ako kanina na sa is. Naririnig ko yung torch. Yung blue torch. Na pinaka-ano na nila. Ginakatawa ka may sakit. Adoriga ka nga. Nanggalgumag ng kulmong. Ibang nagbagbag. Hey! Masasentensyahan na kayo later. Tapos tunay ta. Dugyo nga. Dugyo ka. Pagkatinikikat ko ta. Dagumang natakita nilita na eh. Hi, Chiki. Ang daklit ini. Baka sipitan na. Awa na nga makita. Ito na yung garden ni grandfather. Ayan. Palagyan na niya pala ng ganito. Yung pathway na ganyan. Yung binagbag ng mga pader. Sa dating garahe. Pupunta ako guys sa bayan. Nagkahanap ako ng kasama kong bata. Sabi ko, nagdadrive ko yung sasakyan namin. Ayaw nilang lahat. Magta-tricycle na lang kami. Pero, ayun, at least may kasama akong bata. Hey guys! Nakaligo na ako. Ang bilis ng ligo ko. 1, 2, 3, best! And now, mag-makeup lang tayo. Konting makeup lang para, matakpan lang yung mga redness. Though, yung pimple ko dito guys, di na siya kasing, kagabi. Pero may tumutubo na naman. Kasi anong oras na naman ako nakatulog kagabi? Past 12 na. Kasi, di ba nga ang haba ng tulog ko kahapon. So, ang balak ko ngayon, hindi ako matutulog ng hapon. Para makatulog ako ng maaga ng tanghali. Para bongga, di ba? Para makatulog ako ng maaga ng gabi. Parang tanghali ata yung sinabi ko. Absent-minded na naman ako. Kasi gusto ko bukas mag-walking kami nila lola ko. Invite ko siya. Kasi nag-walking naman daw sila lagi. Hindi nga pala ako ng salamin dito. Para hindi ko laging dinadala yung pag-travel ng salamin ko. Kasi monthly lang din naman ako umuwi dito guys. Buti nga alam na yun ng supervisor namin na pag sinabi ko na, ma'am, uwi ako ng Ilocos, ganun. Buti naintindihan din nila. Kasi alam naman nila na mag-isa ako dito sa Pilipinas. Wala namang ibang, walang ibang aasikaso kila lolo't lola ko. Kaya yun. Naintindihan din naman nila. Magbo-bronze ako ngayon ng matindi guys kasi kahapon. Nire-review ko yung video ko kahapon. Ang puti ng mukha. Ay, nako, Mia. Buti na lang guys, walang, ewan ko, kung napansin nila or what. Pero ang puti ng mukha ko. Pero yung sa picture, hindi naman. Pero sa video, nung nire-review ko yung mga clips kahapon, nag-save na ako dito sa laptop. Ang puti ng mukha ko talaga, hindi pantay. Hindi pantay sa leeg. Ano bang gagawin ko ngayon? Ay, maglalaba pala ako after kong pumunta sa bayan. Kasi bibili lang naman ako guys ng mga ng mga papel, ballpen, ganun. Para may, kasi usually diba pag umuwi ako dito, nagpa-plan out ako ng mga videos. Though, dala ko naman itong notebook ko na to. This is my notebook for my videos. This is from Ate Jen. Gift niya yan sa akin noon pa. Hindi pa kasi ubos eh. Pero yan kasi guys, yan yung para sa Pangasinan. Gusto ko pag nandito ako, blank slate. Para fresh ideas. Ganon. Ewan ko ba, kung kagaya nyo ba ako guys, na kapag maganda yung notebook nyo, pag bago yung notebook nyo, ang dami nyong ideas. Kagaya ko rin ba kayo? Ganon din ba kayo? Guys, ito na naman yung suot ko. Pang ilang beses ko na itong sinuot. Unang sinuot ko to nung nag-hiking kami sa Mount 387 after kong nag-shower doon. Ito yung sinuot ko kasi kung nakita nyo na yung haul ko sa Shopee guys, 90 pesos lang ata to, 99. Basta parang ganun, wala siyang 120 something pati shipping na yun ha. Nabili ko nung March 3 sale. Ito guys, sa Mabenta PH, kung hindi ako nagkakamali. Kung hindi sa Mabenta PH, sa Buy Me PH. Ayan. Pero isa lang yung seller talaga na yun guys. Madami lang sila talagang account. Si Sir, anong pangalan na nga ni Sir? Si
Sister, yung nagpo-post ng mga Carlos TV. Natuwa ako guys kasi minessage ko yung shop nila na finiture ko yung mga nabili kong haul. Tapos siya yung nag-comment, si Sir Carlos. Kakatouch. Gusto nyong magpatayo ng mga parang Shopee business, ganyan. Yun, punta kayo dun sa account or sa YouTube channel ni Sir Carlos. Carlos TV Official. Rock and Rollers. Gunner. Na-memorize ko na yung mga niya kasi lagi ako nanonood sa kanya. Pag sa duty, pag hindi ako sick, nanonood ako sa kanya. Well, kahit naman hindi ako magpapatayo ng Shopee shop ko, pero madami kasing idea. Like, for example, you want to make your own business, kahit online shop or physical store. Kikita nyo paano siya nag-organize, paano yung pag-manage niya sa mga tao, ganyan. Ang ganda din. So, maputi pa rin ba yung leg ko? Ganyan. So, let's go to the blush. Ito pala yung blush. Yung pinagsasalamin ko. Hindi na ako mag-eyeshadow, guys. Alam nyo ba, nung medyo nagiging gamay na ako sa pag-eyeshadow, halos di na ako, parang incomplete na yung makeup ko na hindi ako nag-eyeshadow, ganun. Pero, sanayin ko ulit yung sarili ko na hindi ako mag-eyeshadow para mabilis ako mag-makeup. Na lang ako. Curl lang ako ng lashes ko. Gamit ko tong Nichido, guys, na eyelash curler. Tapos, yung Everbilena na super curl. This is the Precious Skincare Cosmetics in the shade Smarty. Mas nag-focus ako sa inner part ng lips ko. Parang Korean. Gradient lang. Conditioner lang yung nilagay ko dito ngayon sa hair ko, guys. Para hindi ako daily na magsha-shampoo. Kasi feeling ko nakakadry yung daily na shampoo. Lalo na kasi, ang ginagamit ko kasi Head and Shoulder. Pero yung Head and Shoulder naman na with argan, mga ganyan. Sobrang nakakalambot naman. Pero ewan ko ba? Gusto ko lang na hindi siya daily na siya shampoohan. Hey guys! I am back home. Nag-grocery lang ako guys from JTC. Cling wrap. Lotion. Mukat yan. From Flawlessly You, 85 pesos. Cheese it dahil napaka-healthy. Potato fries. Kiwi na pizza. Chippy na green, my favorite. Frutos. And your jelly is grandmother. Lychee. Favorite niya. Favorite niya, lychee daw. Lychee. And then, ito yung pinuntahan ko din na isa sa Magic Mall. Bili ako ng towel na pang travel. Matang titwalyan kasi ng, di ba? Ano, biyahe na ako sa iPhone. Dabalon na. May isa, dalawa. Orange, walang pink na isa. Tapos notebook. Tignan natin ang notebook. Notebook, you're like a multivitamin because you give me the strength. Yes, grandmother. Bumili ako ng belt kasi wala na akong belt sa bahay. Ayan. 100 plus lang to. 129 pesos. 1/4 na papel kasi wala silang sticky notes. So, ito na lang. Easy Write. My favorite brand when I was still in high school. Suklay. Dahil wala akong suklay dito, dinadala ko palagi yung brush ko. Wala akong makita na brush nila na maganda. This is from Orion. Kasi yung mga brushes ng Paganin, hindi ko bet. Ang liliit, best. Hindi yun, yung tooth nun, hindi niya kayang i-ano hanggang sa scalp ko. And then we got scissors. Ayan, 31 pesos. 32, 31.90. We got sharpener. Ito, 17 pesos lang siya. And then, we got a lapis. Ito yung mga favorite ko na lapis na jumbo na little hands. Ano lang to eh. Magkano ba to? 7.90. At ang mga mahiwagang ballpen! Hindi ako ng madaming ballpen guys kasi laging nananakaw yung mga ballpen ko. We got black. Ito yung favorite brand ko, MNG. Kaso nga lang pag
pag ano to, pag nahulog, medyo nagpuputol-putol na siya. Dalawang black, dalawang blue. Actually, pwede naman gumamit ng black or blue, pero just in case. Yan na naman po tayo sa just in case. Dalawang red na ano bang brand ito. Hindi ko alam kung anong brand to eh. Natakpan kasi ng tag price. Pero yan, retractable pen. Yan, ganyan yan. Tapos, dalawang green para sa PM shift. Tapos, isang purple para sa planner or sa notebook ko pang video planner. Tapos, ewan ko, bakit pa ako bumili ng panda? Yan, panda na 5 pesos. Iwan ko na lang yan dito din. So, yan lang guys. Yun lang mga pinamili ko. And pumunta lang kaming Western Union. Pumunta kaming palengke, pero yung baratilyon nila doon or yung bargainan nila is nagko-close na sila. Kaya wala kaming naabutan dahil late na kami. Tagal kasi namin pumila sa Jollibee. Super duper late namin pumila sa Jollibee. Mag-edit ako guys. So gusto ko mas maliwanag dito sa kwarto. Ayan. Hawiin natin yung kurtina ko. Kasi dito nang gagaling yung hangin. Ayan. Sobrang mahangin na guys. Ito yung likod ng bahay namin. Diyan yung farm ni lolo ko. Diyan. Ayan ako. Pinalagyan na ni tita ko ng grills guys. Ala, grabe. Sarap ng hangin. Pinalagyan na ni tita ko ng grills guys. Kasi ito na-open siya. Wait lang. Kasi ano. Oh my gosh. Ayan. Kasi open to. Kahit nakalak kami sa buong bahay. Kaso open nga lang ito. Pero pinagpalagay pa rin sila ng ganito. Just in case of fire, pwede lang kaming lumusot dyan. Ayan. Tsaka yung mga pinagpapadlock ni tita ko, sa lahat ng mga padlock namin, isa lang lahat. Kunyari 5 yung padlock, isa lang yung susi nun lahat. Same lang. Para diretso labas ka lang pag emergency. Ang gulo ng iniwan ko dito guys. So, lilinisin ko muna, ayusin ko muna para maayos. Clean area, clean mind. Ayan. Back to work na guys. Mag-i-edit muna ako. At parang ang red ko. Yeah. Yan muna. Back to edit na. Mag-edit na ako para kasi isa pa lang yung na-edit ko. Tapos, kailangan ma-edit ko yung mga videos na nandito ako para pagdating ko sa Pangasinan, film and ano na lang, upload na lang. Upload, tapos mag-film ako ng mga sit-down videos. Mag-aayos ako nito guys kasi gusto ko yung table na to, lalagay ko na to doon. And then yung TV, lalagay ko na lang doon kasi hindi ko nang din naman siyang nagagamit kasi yung signal, hindi na kami nagpa-load kasi wala lang din ang manonood. Parang ngayon nga lang na mahaba yung bakasyon ko, ngayon lang na 4 days. Kaso busy lang din ako. Hindi rin ako masyado nanonood ng TV kahit sa bahay. Yun lang pag nag-Netflix ako sa bahay. So, ayusin ko siya para hindi magulo. Guys, mas okay na siya. Naalibadbaran pa din ako dun sa nakikita kong takip ng TV na yon. Ayun pala, mali yung tinuturo ko. Ay, nako, but anyway, at least mas maayos na yung bed nandyan, and then yung table dito and baluwang na, diba? Kasi naman yung nandyan yung table kanina pa ganyan, so sobrang magulo. So hindi ko na ito ipapatanggal tong table na to. Dyan na lang siya para dito ulit siya next month pag uwi ko para may table ako lagi. Hey guys, time check. It's already 2:04 PM. So tapos na ako mag-edit ng isang video, yung pang April 5. Ano na ang date ngayon? April 7. Grabe ah. Ang aga ko mag-edit ng video. So ano ang gagawin natin ngayon? Next is to wash our uniform. Oh my gosh. My paint is there. I have here a laundry basket.
So, maglalaba ko nito and then siguro i-hand wash ko na lang yung mga decolor para hindi na siya ma-mix. Kasi konti lang naman yung decolor ko, mga 5 piraso lang. So, sayang naman kung i-wash ko pa yun na separate sa isang load. So, yun na lang guys. Hey guys, so mag-ano na ako, mag-wash ako ng aking mga brushes here. Ayan. Kasi madumi na sila. Kaya sila ginalaman ko para ma-wash na sila. Mga essentials lang naman guys, yung mga i-wash ko, yung talagang mga ginagamit ko. Ayan. Para sa face, tsaka para sa eyes. Tapos yung gagamitin ko guys is this one. This is for yung ano, ang tawag ba, yung ginaganunan. Mga parang brush pad. Tapos shampoo na Head and Shoulders. Ayan. Ito na guys, yung aking mga brushes na nilabhan. Babaeng maranga. Nilabhan ko kanina guys, so pinapa-air dry ko lang sila. Ayan. Tapos, pwede na siguro sila niyan bukas. Ang colorful, ang ganda. Nilagay ko na sila dito sa table ko para nahanginan sila ng fan dyan. And that's the kaganapan na sa aking table guys. Antok na rin ako. Hey guys, it's time to say goodnight. As you can see, medyo naka-dim light na po ako. And hindi na nag-focus tong ating camera dahil madilim na. So thank you so much guys for watching and for tuning in and for subscribing and for sharing my videos and for commenting. So if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on the next one. Bye! Mwah. Listen to my heartbeat.